guys, welcome back to my channel. So for today's video guys is ibabahagi ko sa inyo kung ano ang makukuha natin sa isang garlic. So alam naman siguro natin guys no, ang garlic ay panglamas sa mga ulam na lulutuin natin, di ba? Ano kaya ang makukuha natin guys sa garlic? So para malaman nyo ang buong katotohanan about garlic, watch this video guys. May nakapagsasabi kasi sa akin guys na itong garlic ay nakakatulong to prevent acne. Like me, kasi you know, marami akong acne noon. Lalong-lalo na pag mabuntis ako, yung dinadala, yung sinasabi nila na dinadala sa pagbubuntis, yun talaga dumadami yung acne ko pag lumalabas pag mabuntis ako. Pero pag kapanganak ko naman, so unti-unti na silang mawawala, pero mayroon ding matitira. Kaya one of my friends, sinasabi niya sa akin na effective daw itong garlic para mawala yung acne. Kaya sinubukan ko guys, at talaga effective naman siya guys. Bakit nga ba makakatulong itong garlic? Kasi ang garlic guys ay meron siyang substance na tinatawag na alisin. Itong alisin guys is acts as an antifungal, antibacterial, antiviral, at saka antiseptic properties guys that helps the bacteria to kill the bacteria na nagkukos ng acne. Kaya nagkaroon tayo ng acne. And because nire-reduce niya yung swelling and inflammation ng acne guys. Kaya nakakatulong itong garlic para mawala yung acne natin. Sa pag-apply nitong garlic guys sa acne natin is kumuha lang tayo ng isang clove ng garlic, tapos hihiwain natin yon, and tapos ilalagay natin yon or ipapahid natin yung may hiniwa na part sa acne natin. Yun lang ang pag-apply nito sa acne guys. So, sa mga walang pera dyan, katulad ko na hindi makaka-afford sa mga facial spa or anong tinatawag nila dyan na mga laser para sa acne. So, why not try this one guys? Garlic para sa ating mga acne, para lalo tayong gumanda. Wow! So, ganun lang. Right, for that guys is pwede rin pala siyang gagamitin para sa buhok natin. Dahil itong garlic guys is meron siyang vitamin C na magpro-promote sa hair growth ng buhok natin at mapapaganda niya yung tubo ng buhok natin. Isa pa guys, itong garlic ay makakatulong pala para pumayat ang isang tao. Bakit? Kasi yung substance na mayroon sa garlic is it acts as a appetite suppressant sa katawan natin. Kaya kung umiinom tayo ng water garlic, so sinusuppress niya yung appetite para mawawalan tayo ng gana kumakain. At it will also helps na mapapadali yung metabolism sa katawan natin. Kaya yung tao ay pumapayat kapag gumagamit ng water garlic therapy. So sa mga walang time dyan na makakapag-exercise pero gustong pumayat, so try nyo ito guys, water garlic therapy, dahil makakatulong talaga siya sa pagpapapayat. Yung procedure guys sa paggawa ng water garlic therapy is kumuha lang tayo ng 3 piraso ng garlic guys, or 3 cloves of garlic. Then tapos ilalagay natin sa baso at lalagyan natin ng mainit na tubig. So yun na kung malamig na yun, so yun ang iinumin natin guys. Iinumin natin itong water garlic guys sa umaga before breakfast para effective talaga siya. So yun lang guys for today. So please consider subscribing my channel para
update naman kayo sa mga bagong tips ko na i-share ko sa inyo guys. So, thank you for watching guys. Bye-bye!